Hello mga kabigel, yan, breakfast po naman ulit tayo. So meron po tayo rito nga crispy bangus. Giant po yan, malaki. Tapos meron po tayong yung pritong talong. Tapos meron po sunny side up egg. Tapos meron po tayo ng spicy boppies. At dito po mainit na sabaw, meron din po. Tapos dyan po ating sausawan. Toyo mansi, spicy. Tapos marami pong pipino at kamatis. Kanin po. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglong niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Mga pa lagi po kaming mayroong makakain sa araw-araw at magligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito sa dalangin ko sa inyong pagtong ng anak. Sa Kristo na ang pagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Egg. Lagyan natin ng crispy bangus. Pritong talong. Kain po. Bopis.
Oh, init. Oh. Tiyan ng bangus. Taba. Sarap. Metian. Grabe po, crispy. Sarap. Oh. Sarap. Tama-tama lang po spike itong bopis.
Excuse me po. May tinik na yung bandang ano. Dulo po. Matinik. Grabe, panalo. Last bite na po.